Anong name niyo ko? Sir? Mark. Mark. Mark de Belen. So, yeah. Why did you start this business? Nung college ako, nagtatrabaho ako sa isang bar sa BGC, Mexican. So, na-inspire ako sa magkaroon ng Mexican restaurant kasi lively, masaya yung tugtog. And at the same time, mahilig ako sa tequila. So, yun. So, what do you aim in starting this business? Well, syempre, gusto ko maging successful, of course. Makita yung brand ko sa mga malls, sa mga prime locations like BGC, like Eastwood, like mga ganun. What are the main dishes you serve in this establishment? From yung sa brand namin, Quesarito, which stands for quesadilla at saka burrito. So quesadilla and burrito talaga yung mabenta sa amin. Even dun sa Taguig branch namin, yun din ang pinakamabenta. And din dito nag-come up na lang kami ng mga like yung country style pork belly kasi mas maraming meals for students, yung mga rice meals kasi dun sa Taguig branch namin more on pulutan. Nachos, quesadilla, plus of course tinatry namin makasabay sa wings. Kaya meron kami mga liquored wings, may halong alcohol ng konti para tumagal yung shelf life at saka mas may flavor lang, may bitter taste. So Yung best seller. Monterey at saka quesadilla. Monterey na quesadilla at saka yung classic beef burrito. Paano niyo po napapractice yung food safety dito sa establishment? Food safety, well, yung standard pa rin namin. Syempre bawal yung para maiwasan namin yung mga contaminations. Usually, gumagamit kami ng gloves pag nagsiseparate ng mga raw tapos sa vegetables. Iba rin yung chopping board namin for fruits, vegetables. Iba yung chopping board namin for meat sa mga seafood, sa raw. Tapos, standard na paghuhugas every 20 minutes ng kamay. Meron kaming timer. Plus, sanitize lang yung station. Ganun para maiwasan. Kasi since open space kami, di talaga maiwasan yung minsan may fly or minsan, diba? So, sa iba nga naka-aircon na, may mga ganun pa, diba? May mga cockroaches pa. So, what more sa amin? So, yun. Talagang every night or every time na merong chance, walang customers, talaga naglilinis lang yung mga staff dito. What are your standards in the flow of quality of food and the services of your staff? Quality of food and services of staff. Well, since kami nga yung may-ari, so hands-on talaga kami. Like ngayon, nakikita niyo ako, di ba? Every day, almost every day nandito ako, 3 to 4 times a week. Tapos I used to check yung mga sauces na nilalagay nila. Kahit na meron na silang standard na measurement doon para talagang para may consistency kami sa food, talagang sina-check ko lahat ng sauce nila every day. Tapos services of my staff, well ngayon absent kasi dalawa kong dining, so ako yung nagbibigay ng service ngayon sa dining. Ganun, meron din kaming standard operating procedures. So meron kami ditong step by step na sequence of service. Meron kaming 12 sequence of service from greeting the guests hanggang sa pag-uwi ng customers, thanking the guests. Yung standard na casual dining. Para at least medyo maiba kami sa iba na nagbibigay kami dito ng service. Like sa iba kasi di ba pila sa counter, tapos ayun lang, self-service, ganyan. So kami dito, hindi. Pinapractice namin yun from greeting the guests hanggang thanking the guests. Meron kami dito rin ginagawang every week na parang training, and then every day nag-briefing din kami. Every day before mag-start yung shift. Yun lang po. Sige. Thank you. Sige po. Thank you rin po.
masasabi mo sa lasa? Very best. Very bad. Nice. So this is the house special pork belly. So this is the wet and toasted classic beef burrito. Anong masasabi mo, Be? What can you say about the burrito? Lasang Mexicano. Ang lasa ng Mexicano. So, anong masasabi mo sa experience mo dito? Ang ganda ng ambience. Tapos, masarap yung pagkain. Tsaka, makikita mo malinis. So, babalik ka ulit ba dito? Would you recommend your friends to go? Recommend. Oh, recommend mo na ngayon. Now na. Oh, now na. Guys, friends, sisterettes. Ganda dito. Try natin. Try nyo.